So what's up mga kamukha? Dirty! Oh, dito na naman tayo. Ex Machina Official. Today's topic is team donation. Oo mga tropa, team donation tayo ngayon. Magpapamudbud tayo ng mga kalapate sa mga tropa natin sa Isabela. Bigyan ng kalapate, bigyan ng bahay, bigyan ng kotse. Biro lang mga tropa. Kalapate lang usapan. Pamigay na natin. Baka ipamigay pa ng iba. Okay na. Bye! Welcome sa Subastahan. Oh, paronda muna tayo mga tropa. Bago natin pilian yung mga tropa natin sa Isabela. Oh, time check. 3:56 PM. Oh, grabe. Tirik ang araw ngayon mga tropa. Pawalan na natin itong mga to. Baka pawalan na naman ng iba. Check natin. Dami. Naggumahos! Grabe. Yan, marunong na lahat. Oh ha? Solve sila dyan. Grabe, tirik ang araw. Ayos, di ba? Unang hingalin, yun yung ipapamudbud natin, mga tropa. Oh. Okay na yan, ha? Paragingin muna natin. Yan, sama-sama na. Dami. Dami nating iwawala. Dami pang ayuda. Bye! Oh, eto na yung mga donation bird natin, mga tropa. Para sa club ng CRPSC Isabela. Sa pamumuno ni Tropang Dandy Tolentino. Oh ha? Hindi kasama training box dyan ha. Oh, ito mga tropa. Ito yung isa sa donate natin sa club ng CRPSC Isabela Club. Sila na bahalang magparapol nito sa mga membro nila. Ang line nito mga tropa, seryoso muna tayo ngayon ha. Wag na muna yung mga lahi ni Ampatuan tsaka lahi ni Boy Tapang. Itong lahi nito mga tropa, Terminator line. Nanay nito, MacArthur finisher. Ang tatay naman, Muñoz champion. Tapos third place to Gigaraw. North finisher. Tapos South finisher din. O ha? Ayan ha, lugun pa siya. Bata pa to mga tropa, wala pang 2 months to. Kasama na to sa team ko na mga paronda. Pang South ko sana to sa PHA. O ipaparapol na lang natin. Sumasabay na to sa isang oras na rondahan. Ang band number nito mga tropa, PHA 2020 2036082. Oh, sa mga kabunot na raffle, yan. Panoorin mo na lang tong video natin para malaman mo ano lahi nito, ha? Oh, itong isa naman mga tropa, lahi din ng Terminator. May pasok ng dugo ng Sexy Victor. Yung father side dito, Batanes champion line. Oh, check natin ha. Ito yung band number niya mga tropa. PHA 2020 2036084. Ayan ha, sa mga kabunot. Panoorin mo na lang to. Okay na? Oh, itong isa naman mga tropa, alam nyo na siguro anong lahi dito. Gantong kulay ko, matik, lahi ni Johnson Relax. Oh, may pasok na rin ng Sexy Victor line to mga tropa. May pasok din ng Batanes champion. Ang band number nito mga tropa, PHA 2020 2036051. Ayos, di ba? Pag hindi gumana sa karera to, isali nyo na lang ng show, baka dun manalo. Okay na? Oh, ito mga tropa, alam nyo na. Pula, matik, lahi ng embrek ko to. Oh, may pasok na rin ng John Aden to mga tropa.
Sobrang swerte makakadali nito. Ang ban number nito, PHA 2020-203-6063. Grabe, nagmamadali na tayo mga tropa. May lakad pa. Grabe, nagmamantika na ako. Oh, ito naman yung request ni tropa, si tropang Dandy Tolentino. Oh, ito yung gift bird ko sa kanya. Paalala ko lang mga tropa sa Isabela, hindi ito ipaparapol. Gift bird ko to kay tropang Dandy Tolentino. Ayan oh. Request niya sa akin to. Ang lahi nito, Terminator. May pasok din to ng overall ni JR Apo. Ayan oh. Oh. Para kay tropang Dandy Tolentino yan. Dahil sobrang sipag mag-like at sobrang sipag mag-subscribe. Tapos ang sipag pa tumaya sa ending. Hindi makatama kaya pinagbigyan na natin. Ayan, may gift bird na, may raffle bird pa para sa club niya. Oh, okay na. Ang ban number nito ay PHA 2020-203-6079. Okay na. Oh, may bonus pa mga tropa. Grabe. 4 lang ang ipinangako kong ipaparapol mga tropa. Oh, gagawin na nating 5 para 6 na ibon bale ang ipapadala sa Isabela. Yung isa gift bird ko kay tropang Dandy Tolentino. Itong ibon na to mga tropa, hindi ko breed to. Yung 5 na nauna, breed ko lahat yun. Ito, palipad sa akin ng isang tropa. Ang lahi nito, lahi ni Lix Ang. Ayan oh, nilaban ko last South. Pinalipad sa akin. Oh, ano to? Nawala ng last training. Nestmate ni DQ to, kung natatandaan nyo, si DQ, na DQ sa PHA. Ito yung nestmate. Si DQ, tumapos ng South Race. Derby Race, ginawa dyan training. Kinlock niya lahat. Ito ang ban number nito mga tropa. PHA 2019-192-2809. Okay na ha? Oh, i-box na natin itong mga tropa. Baka i-box pa ng iba. Okay na ha? Oh, okay na mga tropa ha? Huwag sana akong isumpa ng mga taga Isabela pag nadamay sila sa paggulong ko. Sa mga tropa natin sa Isabela dyan, oh, suportahan nyo yung club nyo. Ang bigat pala nito. Okay na ha? Bye! Oh, dito ka na pala? Ay, grabe! Oh, balutin mo na to. Oh, babalutin pa ng iba yan. Ayan, mga tropa, papuntang Isabela, ha? Okay na, ha? Yung isa sa ano yan, Tagig. Oh. Ayan, ha? Oh. Ayan na, ha? Ay, grabe, ginabi. Oh. Ayan, ha? Mauna ka na ba? Di mo na antayin? Oh, okay na, ha? Okay na yan, ha? Ingat sila sa'yo, ha? Okay, bye. Oh, ayan, ha? Ayan na si Mas Rider Black. Oh, andali lang. Saan punta mo? Tugigaraw muna ngayon. Tugigaraw? Isabela lang yan, huy. Okay na, sige na. Bye! Magluto muna tayo. Grabe. Oh, pansit ba to, ha? Galing pang Bicol yan. Squid ball, chicken ball, awang, sibuyas. Ayan, nilagay na yung siomay. Ayan, toyo. Sige nyo, isang ganyan. Hop, tama na. Tubig ng baterya, 1 teaspoon na paminta, lagay na agad. Pansit ba to? Sige, lagay nyo na, baka ilagay pa ng iba yan. Laging sinabawan yata, pang pinali, pechay. Itsurang pagkain ng bibi na, oh. Mabilis na lang yan. Mga 5 oras, kakain na tayo. Maki! Maki! Yes? Andiyan ba si Maki? Ha? Sinong Maki? Makikikain? Ay, grabe. Mga tropa. Hala, pansit ba to? Oh, okay na ha? Lagyan natin kanin. Tara, kain na tayo. Baka kainin na naman ng iba to. Grabe. Hindi ako nasusuka mga tropa. Hindi bago lang ako sa lasa. OTW na pa Isabela, yung mga donation bird natin, mga tropa. Huwag sanang malasin yung mga makakakuha. Paki-like and share kung nagustuhan nyo yung content natin ngayon, mga tropa. Kung hindi nyo nagustuhan, paki-like and share na din. O ha? Shoutout sa lahat ng subscriber natin dyan. Sa lahat ng viewer. Shoutout sa inyo. Sa lahat ng tropa natin dyan. Shoutout sa inyo.
Sa lahat ng tropang hindi pa nakakapag-subscribe dyan. Mag-subscribe na kayo! Para mapalain na tayong lahat. Okay na ha? Ayos na ha? Bah!